everyone! Welcome back to my channel! So for today's video, I will give you and share you some tips kung paano maging fresh kahit hindi naligo. So without further ado, let's dive in to the video. Okay guys, let's start with my dirty face. So kumuha lang ako ng pamunas. So ang ginamit kong pamunas ay yung tuwalya kong nanggigitata. Pero syempre, pwede kayong gumamit ng wipes or baby wipes sa mukha nyo. So, linisin lang yung maduming mukha. So, yung mga dumi na yan is makeup ko pa yan nung isang araw. Ayan, malinis na yung mukha ko. So, ngayon naman, dahil nga hindi tayo naligo, aasa lang tayo sa plancha. So, dito guys, ang pinaplansya ko lang is yung, wait, ba't masyadong mabilis? Yung dulo ng hair ko. So, ngayon, kumuha naman ako ng pulbo. In-apply ko siya sa aking mukha, sa batok, at in-apply ko rin siya sa aking balat para matanggal ang malagkit na feeling. So, dito naman guys, gumamit ako ng Korea Cosmetic with a shade of Summer Blush. Ayan na nga, pinapahid ko na siya. In-apply ko siya sa aking leeg, maging sa mukha. Ayan. So, kung napapansin nyo guys, unti-unti nang nagiging fresh kahit hindi naligo ang aking itsura. Sa foundation pa lamang. So, ma-share ko lang guys. Ayan, nauhaw ako. Look. Ang init. Oh my gosh. Wait, parang ang bilis. So, yun nga guys. Ayan na nga, sipit, diba? O, diba? Ang gulo ng voice over ko. Sipit. Tapos, ano na yan? Brown eyeliner from Ever Bilena. Ayan. By the way guys, habang nagkikili ako, ma-share ko lang. Yung Korea Cosmetic, gamit ko na siya. Siguro mga 65 years na. Since the day one, gamit ko na siya. So, ayan guys, pinapakita ko naman dito kung anong pinagkaiba ng may kilay at walang kilay. So, dahil nga kilay-kilay na yan, lagi niyong tatandaan na kahit hindi pantay yung kilay, okay lang. Dahil once a philosopher said, oh my God, voice over pa! Once a philosopher said, brows are twins, not sister. O guys, hulaan niyo kung sinong may sabi niyan. Walang iba, kundi si Michelle Pan. Yes, si Michelle Pan, ang queen of YouTube nung panahong 2009 ba? Tama ba? Diba? So ngayon guys, nililinis ko naman dito yung aking kilay. Dahil dapat, yung unang bahagi ng kilay mo is medyo malabo. Then yung sa dulo is medyo dark na. O diba, nagmamarunong. Feeling makeup into shirish. Whatever. So ngayon guys, nagaganda-gandahan na ako. Kahit nga hindi ako naligo. So eto na yung fun part. Mag-a-apply ako ng contact lens. Ito yung bili kong contact lens na sobrang mahal sa Divisoria, pero ang pangit. Parang wala lang! At ngayon naman, gagamit ako ng Vice Cosmetic na highlighter with a shade of Splendid. At in-apply ko siya sa aking ilong. Ayan, i-apply mo pa. So before, ang tawag ko dito is chalk. So guys, ma-share ko lang, I'm a big fan of highlighter. At hindi naman ako fan ng mga contour kasi para sa akin, ang contour is, alam mo yun, kapag naglagkit ka na, is nagiging libag siya sa mukha. So siguro depende nga sa pag-a-apply mo. At gaya nga ng sabi ko, hindi ako makeup artist o makeup enthusiast. Pero marunong akong mag-makeup kahit paano. Ayan, so nakikita nyo, nagiging fresh na nga. Dahil nga ito ay fresh look kahit hindi naligo. Ayan, ang mga ginamit ko lang ay very basic. Basic, letter V. Very basic. So dito naman nag-a-apply naman ako ng nose line para tumangos ang aking ilong. At nililinis ko siya. Yung ginamit kong sponge sa Korea Cosmetic. So guys, itong look na ito ay perfect ito doon sa mga napuputulan ng tubig, walang tubig,
At sa mga tamad maligo, kagaya ko. Ngayon naman guys, mag-a-apply ako ng black na, ano ba yan? Lapis ba yan? Basta kulay black na pang check eye sa Ever Bilena. At dahil nga wala na akong masabi at mahirap palang mag voice over, kakanta na lang ako ng Ever Bilena. Yan ang gamit ko, kaya naman ang ganda-ganda ko. So ngayon guys, gagamit naman ako ng mascara with Maybelline at makikita niyo yan sa inyong mga TV screen. So ayan, ganyan ang tamang pag-uga ng concealer ay ng Maybelline ano pala. O diba, nagkakamali na ako. Kasi nga, ang hirap mag-voice over. Hindi po siya concealer. Siya po ay Maybelline na mascara. Ito nga, Hyper Curl Volume Fresh Waterproof. So, dito naman guys, gagamit ako ng Maybelline na matte lipstick with a shade of Make Me Blush. O, diba? Ang ganda na. Lumaki na yung bibig ko, diba? So, kanina, yung kulay violet kong bibig is naging kulay peachy. So, ngayon, i-apply ko naman siya sa aking pisngi. Dahil siya ay malakas maka-fresh at ang ginamit ko dito ay yung lipstick na ginamit ko kanina na Maybelline Matte with a shade of Make Me Blush. Para sa huli, gagamit ako ng dry shampoo dahil nga hindi ako naligo. At ito ay recommended sa mga tamad maligo. At ito na ang final look. Takak! So, syempre guys, hindi naman pwedeng panlabas lang yung fresh sa atin. So, dapat, so tip ko, syempre nga, hindi ka naligo, so walang tubig. So, ang tip ko is pumili kayo nito ng candy at saka ng bubble gum. So una, buksan nyo lang tong bubble gum kasi ito yung magsisilbing pampabango ng hininga nyo dahil nga hindi kayo nagsipilyo. So ngayon mo lang siya. Bali ang purpose nito, natatanggal niya yung baho ng hininga mo para mas bumango yung hininga mo. Ito guys, Mentos, yung mentol. Diba? So guys, itong look na to, perfect to kapag meron kayong mga biglaang lakad, mga biglaang date. So syempre, wala kayong tubig. So ito na nga, ito na yung look na kailangan nyo. Again, thank you so much for watching the entire video. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe to this channel, and please click the tiny bell right there para lagi kang updated sa mga future videos ko na i-upload. See you in my next video. Bye! Ganda diba? Mukha bang hindi naligo? Oh, fresh! Parang wala lang!